guys, so andito tayo ngayon sa 7th destination. Yung rock formations. Mga higanting rocks. Mga higanting mga island ba yun or something. So may hagdan. Nagalakad na tayo makulo. Lalapit ko. Vlogs. Ano yun? Tingnan mo yun. Na-alert sila kapag may malapit. Crab. Puro mga stones lang nakikita ko. These two giant islands, hindi siya halata sa camera. Nakita lang natin ang mga rock formations na malalaki pero di halata sa camera. So ito guys, tapos na tayo sa 7th destination. Saan tayo next na pupunta? Swimming pool. Babalik na tayo sa transient house. Okay. Pardon sa sunset. Pardon sa sunset, maybe. Hello, guys. Dito yung lighting. Check mo sa bintana. Eman, paupoy mo yung mami mo. See you guys tomorrow at the beach.